Hintay po kami ng pila dito. May Ayala. Dumating po ako dito kanina mga alas 5. Ipila ako mga alas 7 ng gabi. Ayun yung loob ng bus ko, malinis yan. Pakalinis po loob ng bus na no? Titignan nyo po parang hindi po ako nasa biyahe. Pero totoo po yan, nasa biyahe po ako. Pero titignan nyo parang hindi wala pong biyahe nangyari po. Sobrang linis po ng bus na to. Para bago po ako magsakay ng pasahero, nililinis ko muna to, binawalisan. Para po sa ganun, komportable po maupo at sumakay mga pasahero ko. At hindi po ako nakakaya sakyan ng mga pasahero. Kasi pag marumi ang bus mo, nakakaya. Nakakailang nailang mo po yung pasero. Pero pag mga ganito, kaganda, kalinis ng loob ng bus mo, proud ka magsakay ng pasero. Ayan po yung konduktor ko nasa likod. Tuwing magkakarga po ako ng pasero, nililinis ko po talaga ito. Nakasanayan ko na kasi na maglinis ng bus bago ako pumila. Gusto po nyo makita yung labas kung nasan ako banda, para makita nyo kung kagandaan ng mga ilaw dito pag gabi, lalo na yung mga tinatayong mga bagong building. So labas mo labas po tayo, lalabas po tayo sa labas. Yan po yung harap ng bus. Harap po. Yan po ako nakaupo. Yan po ang upuan ko. Ito po yung dashboard ko, manubela. Ayan po manubela. Kung makikita nyo, makintab din manubela ko, makintab din mga dashboard ko kasi pinipilan ko siya ng papakintab. Lalabas po tayo Ayan po yung building. Bagong gawang tower. Napakagandang tignan. Ito po yung skyway. Bagong gawang skyway. Ayun, titignan nyo yung skyway na yan. Ito sa taas. Papunta pong Sukat, Bikutan, Alabang, Baclaran. Skyway na to, bagong bukas lang po to. Yung hindi pa ako nakakaalam, bagong bukas na po ng skyway papuntang Baclaran. Para hindi na po pupunta ng EDSA. Dito na po kayo dumaan. Galing NLEX. Dire-diretso lang po ito. Labas nyo kung saan kayo gusto mag-exit. Sa kaliwa naman po, papunta pong NLEX. Napaka-traffic. Bumper na po siya. 6:30 na po ng gabi ang oras, kaya ganyan po ka-traffic ngayon. Last hour na. Yung mga nakikita nyo mga sasakyan na yan, skyway po yan, skyway. Ayan. Yung sa baba naman po, papuntang Santa Cruz, Bloomingtreet, Tayuman, sa baba. Pero sa kabila, skyway po ito, skyway. Dito sa kabila, skyway din po yan, papuntang NLEX. Doon po mag-umpisa yun. Doon po ang akyatan ng skyway papuntang Sukat, Bikutan. Ito yung tower na bagong tayo ng ewan ko anong klaseng tower to kasi napakaraming kwarto, ilang palapag yan napakataas. Alis na tayo? Ito na po ako, akit na po ako sa bus sa loob kasi na nga po pipila na po ako. Pipila na po kami, pupunta na po ako sa Ayala. Ayun, upo na ako Magmamas muna ako.
Ayos na po tayo. Dati, basura dito. Uupo na po ako sa Manobela ha. Ako na dito. Ano ate? Naiwan ko po kasi yung ano eh. Alis na tayo. Punta na po ako ng Ayala. Ano mo yun? Hinaan mo yun. Ikot lang ako, ikot. Hindi tayo makapunta ng Ayala kung di ako ikot sa kabila eh. Ang binatang pila pre. Ha? Ano ba yata pila? Saan? Doon. Kaya yung pila ng pasero? Oo, picture eh. Ito, gagawin natin. Naratuhan nata yung kanan dito. Naratuhan mo, hindi pa. Hanggang sa kabila. Ikot tayo sa may 11 Avenue kasi sarado dito may sa may Calciel. Ikot lang ako. Tayo magmamaniobra. Kakaliwa na po ako, kakaliwa, dahan-dahan, dahan-dahan. Pagkakaliwa po tayo sa mga itong sistema, dahan-dahan lang po tayo para iwas abala. Ito, nakatawid na po tayo. Dire-diretso na tayo sa Ayala. Nauna pa sa atin yung 5885 sa monumento pre ah. Ha? Nauna pa yung 5885. Makapila na rin sa monumento 5885. Bilis ng pila dun ah. Sabihin, nagsaan ng tao doon kanina. Oo, dumagsa. Yan o, pinagpala ka naman dito mamaya eh. Huwag ka mabibigla sa pila pre. Ay, Ewan ko. Nakakabigla to, sabi ni Sagon eh. dahil tao? Nagpunta ni Sagon pag ito kapaliktaran niya. Bawal. Ha? Huwag kang sasagot ng bawal ha. Bawal mo. Ano ba yung GC na yan? Ano eh, nagda-vlog ako eh. Ano ba yung nagkawa? Bawal ako nun. Ito na ako, malapit na ako sa Ayala. Malapit na. What the f***? Sabi ng dispatcher namin, tambak daw tao, pila. Titignan natin mamaya sa Ayala pagdating natin kung talagang maraming tao. Kasi ako na yung sasalang eh. We, di nga. Sana all.
Malapit na. Dapat sa monumento ko pipila kanina kaso wala pang 18, dito pang 13. Dito na kasigurado, mali ko pa mabilis ang pila sa monumento ngayon. Hindi pa nga nakakaalis yata isa eh. Oh. Hindi pa nga eh. Nandiyan pa yung isa eh, nandiyan pa. Hindi pa ata napupuno. Dali tayo na yung dispatcher. Nakakabigla daw, baka nakakabigla, wala ng tao. Doon ako nalungkot. Nakakabigla nga, wala yung tao talaga. Patay pa yung maris yung ano 5620 na yan. Baka na pa mamaya buksan to pag ano, nakas na yan. Yeah, 20 minutes later. EDSA yan, EDSA Muñoz. Yung sa may tulay na yun. Tapos sa taas, skyway na po yan, mga skyway. Sa mga di pa po nakakaalam, bukas na po yung skyway dito sa Balintawak. Kung manggagaling po kayo ng NLEX at gusto nyo pumunta ng Baclaran, Alabang, para hindi na po kayo matraffic sa EDSA, huwag na kayo dumaan ng EDSA, dito na kayo dumaan sa may Balintawak Skyway. Lahat ng lusutan yun, andito na po lahat sa Skyway na to, papuntang Alabang, Sukat, Bikutan, Taguig, Pasig, ganun. Ayun po yung Skyway natin, Skyway. Hindi ko may labas kasi dito ako sa Monobela. Ngayon, alis na po itong kasama ko. Pipila na po ako, kaya hanggang dito na lang po yung vlog ko. Maraming salamat po, sana po paki-subscribe po rin po ulit ako para sa ganun manotitate niyo yung mga ibang video ko. Maraming salamat po, nabuhay po tayo lahat. Stop lang po yung pinagkaya po. Huwag po natin iwas sa basa. Pwede nga.
Sana all. Ayaw pa rin.